Hello mga friends! Nandito na naman po tayo sa kusina ni Bibay. So ang recipe natin sa araw na ito ay fried mushroom. Tama po, mushroom na pinrito. Tara na! Dito po ay gumamit lang tayo ng 2 lata ng whole mushroom. So yung buo po. Para po sa ating ingredients, pakicheck lang po ang ating description box. O, diba? Napakadali lang. Kami po ang kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. Sana po ay nagustuhan ninyo ang recipe natin ngayong araw na ito. As always, enjoy cooking. See you on our next video.